na lang te to. Salamat. Dahil kung tingin kamatis mo. May kalabayak yan kay pandol na tang labatay. Kakabalo. Sila mala. Gila rin sa kay Kiko. Nadakalapat. Kabalo. Sibuyas ang puti, wala. Wala. Kinamais mo. Lugar lang siguro. Ayan, wag na tayo na habang nasasalaw kayo. Yan. Bukan. Ilot ko. Okay. So nya, nakakito. Nakauwan. Kakiwan. Awin. Akin. Asuya. Ang apunira babakla habang aalaga rin tira. Ayan. Ipanin ng tiyo. So, view sa dalindanen. Yani. Nitan. Puro kamahoganian. Niman. Katauwan. Kamaisan. Go. Wala may bagong palibalong pasabi. Tasha, pora sa muna na yan. Ano ba yan? Di pa kayo nag-umpisa? Pora sa muna na yan. Hindi kayo nagugustuhan, Paula. Oy, mag-hi kayo mga kagarampingat. Hello, pa-subscribe po at tingnan nyo YouTube. Kagarampingat, sukin tayo. Garampingat 2.0. Wala, wadya ka. Kagarampingat. Ready action Naman lalaki-laki ka kuno, manawit-awit ko kuno tayo lalaki na bungay. I was ni. Kasi ka. Ano na baga? Girls ka. Udah rin, bubita kasi yan kaiba tayo bubita. Saan gabi papel? Sige uring mama. Later na, patila. Later na, lang gapo yun. Gilay. Kasi dyan kayo mga libulong na punti diwa. Kani kini mga libulong nga puntagan ano tubuon mo. Ami sa gabal ng picnic. Kita magbudol tayo aka fake news. Akala ko man ang picnic. Nakakalo. Panang ano. Aray, ay sakit. Aray. Dapat siya pa Paulo. Kala ba ka bubita ka diba? Angas. Sila ba? Sa iman. Galit. Ay po na makuntang baka bas nagunta ka. Kaba ko pambibilay mo mare. Yan, akimil ka Title. Super gapilas niya, title. Ang bago sa Patintuhan. Magkiwa ati takin. 5 hours ay 5 days lang kasi. Anak. para ng kilamari. Pero ame 5 days sa bakla. Manamos sa amos mo bulinam. Ame singa 5 days lewa man tao. Ya, da masuk email ko. Pero biway man maari no napalos. View super view ati. Kakapara ng king, montay tulur, bin. Matalo kumari. Tawag Beans na beans na eh. ako pimata ka ba kumari. Ay, beans na beans? Beans na beans. Ang bawat sa ito. Siyempre ning nakiking kumata. Atay, wala ka tao animala.
At ilang animo, paula laman si kayo maneng. Gata isa kayo nakita ko. Bakit ako na magdadat. Hindi tayo pupuntan tayo kanto. Sa Aruma gana from ati gana akong kusikat. Sa Aruma dinadangol-dangol aso. Dumiri si inang. Sumumpa yan duro. Abula ka kasi kalabi nun sa may kaya may ridor sa akin. Paana sa. Ay wala lakim. Wala kita yung matanong na Mari. Go. Ano mas Bodol fight with arms. Tayo manubag katama na yung sa kasal na ani. Marami sa kasal na ani. sila kay imam mo. Ano yung sangre? Bakla mo pipi na ka. Pipi na malaba no choice ka. Kung hindi na matal talaga. Sangre kasi. Rit ako sangre. Sangre ka. Ator ka kawan eh. Sige tala imaw. Imaw ang tungkod. Ano ba, Joy? So, yun nga. Magpipinto ako ng hotdog. Ang tatak ng hotdog dahil indigent kami, bingo. Pag makipagpasti ka sa social media. So, mapapansin nyo nga, parang tigas-tigasan, ibig sabihin. Arena. Arena. Yun. Hindi legit kasi hindi tumunog. Aga mo dyan inimbe si Carlo. Tamong laba. So, ito na nga, oh. Nakikita po natin lagi napuputol-putol. Ibig sabihin, hindi ito legit. Bingo lang po ito, arena. Lakad ka kin ate. Ayan, pawilon tila na kuno dyan, kaya tani man luluto ni awa. Ni? Makadress, naman luluto. Bye, mga kasisi. So next, iluto tayo tilapia. Inalaot. Ilog nun, Madam Chinchin. Kung napapansin nyo likit to, syempre walang arena to. So panaglutoy tilapia. Ano, antigo mo saya? Inuman mo Mari. Ikalot mo meron. Pitulan amin nis. Pinito lang amin. Ngo. Malaki na pa. Ayalaman. Ni man, si Jan Kay. Ayalaman. Preparation. Pananga niya, agmianta no, anang umpisa kami alas 10, kasumpang kami alas 3, at kwantalan no, ang tulay agawa saya. Natang babakla, narasan tayong amin, iyar-yaryo. Yari rin bonggang-bongga. Yan mo dyan si Yani, pakilala mo din si Yan. Ay, taba Bus mo na eh. Mari sa ano? Bakit mo kukunan Mari? Hi! Paano to guys? Lord, maraming salamat po sa blessing. Naway gabay niyo po kami. Maraming blessing po dumating sa amin. Thank you po dahil natapos po ang aming ulam po kanin. At maraming salamat po sa lahat-lahat. Amen. The Father, the Son, and the Spirit. Yan, kakain na tayo. Kups na tayo. Tanga dito Uy, kain ka ga. Ayan, mother. Kain na tayo, mother. Kailangan mo makisama. Jusog kain. Uy, Nga mga niya ba ta? Mandadait na. Mandadait ko ni madam. Oh. I'm pass. Pass. Edit. Kamo, edit. Edit ka ga. Oh.
Adi ka lang Alam mo lang. Dire og gibe eh. Naturo sa beilin ng pawpaw. Wasa kay online, bis makabuking kami. Wala Bakla nga lang mo miskin ko diya bakla ita sustud mo. Bakla sustud man bakla. Ate, nakain tayo. Gawak tan ate. Yon. Ma ka. Bakla magalo ang bangka na mamuhi gaga. Bangka ra ni. Sarap to. Nasa Lupi ba o lupi. Ang tagsa na naani ba ilif? Bunin mo Paulo. Gaga ka. Bastos ka ni mga manya. Nako ba yun mare? Ah. Baong. Pakan mo ate. Ay di tala man ay. Ito ya, dala ba inukalayin mo ni? Ngusob. Mga bobita. Diyan Kel, tama niyo. Magi dumandumay bubo. Atay tuyo. Video ko mas edit. Galati ko Sara. Magkamaki, may kamay, magkamay. Budol pa yan nanay. Mang kamay kali. Galing ira Saudi. Celebrity irarata. Kiramin ko ng baso ako. Sa pating bae. Nalamay nol mo pa. Bae mi ay Tinam amin ko niya. lang. Manalayang. Amin nga nanay nang mo dyan ng dalin ni. Tatapot ng koso sa paking bae, akin uwa man tayo dalin. Agi bubita. Mangkate. May baba bagata man ulot na. Ate, mangka ate. Ang lakap periya, tataw lang kami buyawang gaga. Ate. Bubitan talaga. Abal sa mama. Ang gano'n sa Ay, Sofia baba tala. napapatak irarate eyelash yun tanay ha. Wala na kaka-fake nail. Napasirayo. Ibalang nyo rin babakla sa bagayo. May laki kami balo dyan. Laki kami aming dyan. Nasumpo ng kinla. Lalaki ako, mother. Sa mo lang, tira mo lang tapol mo. Yung mga Kaya ka man labs. Tayo nula ba sulalapsan ko. So ayan guys, kain po tayo. Meron po tayo ditong hotdog, fresh from the Mountain of Province. Ano Mountain of Province? Tapos, meron po tayo talong. Hala tayo naman mga bakla, mahilig sa hotdog at talong. Perfect. Meron po tayong itlog na medyo basa-basa. Ayan. Tilapia, ito yung hate ng mga bading. Hindi ko alam bakit kinakain nila. Hindi ko alam kung bakit kinakain ng mga bading to eh. Mapanghi. Diba? Ayan po. Tapos may mga kamatis po dito. Yung ilong ni John Kyle. Sobra na mo. Kaya papasuko eh. Wala. Ay, wala pang taasing to. Ano po sana dito yung mahal? Kanti ba sa'yo? Ang gapod yan. Hindi palpas ko. May kwanto may kusara? Ang kutsara ni. Ang tuko nanay ko. Bakit nagkinan ka? Pare-pares tayo awa. Ganabalang. Sira to balig ya kuya. Hindi ako sinayang. So pa nang bagang bading laki unya la pa sa purmaan kuntal talaga. Ay kikitinan. May girlfriend ko kasi masilos. Para wala biklar ate. Thank you Lord. Wala garita. Ni mana sumpala naupot asimot awa. Kaya papas ni Koy, munti to talaga. Kasalo ka sa ragugaw to. Gila. Ngayon naya. Kas kasyan ira. Nakagabayan nyo yung video. Please like, share, and subscribe. Yeah. Ang tayo latan. Thank you. Kani man titing kita, ganay sumpal. Gaga. Manggagawa kayo ay. Kamala. Nagda-diet ka sa ako. Gubusin ka na. Ano to parang Kain lang kayo. okay mahiya kayo ko. Go, may soft drinks dyan. Magbabili ako kanina. Oo, dalawa yan na. Dalawa yan. Kain lang kayo. Ano pa oh?